Marami pang hipon. Marami pang hipon, sariwa pa yung hipon. Oo. Sariwa pa yung hipon. Lumalaban? Pag butete, balik natin. Oh, lumutang na eh. Lumutang na. Oh. Sabihin mo, uwi na. Isda. Isda. Ah, talakitok. Pakol. Pakol nga. Laki. Wala maraming laman niya. Oh, ang laki. Ganda. Hipon. Bore, bahala ka na dyan ha. Pakoy. Ang laki niya. Ang laki. Laki ng ngipin, no? Gano'n sa market dyan, no? 25 araw yan. Ha? Hindi ko alam. Basta bahala ka na dyan. Sarap to, sarap. Di ba pinipili mo yan? Oo. Laki ng ngipin, parang ngipin ng ano. Laki. Dito lang tinira. Dito makaka. Akala ko pa hindi kasi pumuputi eh. Hagisan. Mainit to kaysa putit. Hagisan. Ayaw naman po dyan. Hagisan ulit natin. Bakit yan? Ha? Hagisan ulit natin dyan. Bigat. Bigat. Kasunod yan, sir. Ano na? Hindi naman, ilagay mo dyan, hindi na makakawala yan. Sunod. Kasi malapad yan eh, hindi yan hindi yan. Sunod niya, ano yan, sir?